Nagprotesta rin ang ilang militanteng grupo sa Cebu City bago ang State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan at iba pa sa Balitang Dako ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Tungod to sharing, nagsagawa ng kilos protesta ang mga progresibong grupo sa pangunguna ng Bayan Central Visayas para sa kanilang tipo SONA kontra sa State of the Nation address ni Pangulong Marcos Jr. Kasama sa mga nagprotesta ay ang ACT Party List, NUJP Cebu, Piston Cebu, Kabataan Party List, Anak Bayan at marami pang iba. Nagtipo ng mga grupo sa Puente Osmeña Circle kaninang alas 9 ng umaga bago nagmarcha patungo sa sentro ng Colon Street kung saan may programang gagawin ang mga grupo. Pero bago yan ay nag-stop over muna sila ang grupo sa Regional Police Office sa Camp Serio Osmeña Senior kung saan nakaabang ang mga pulis na nakabarikada na rin. May programa rin sa harap ng police headquarters. May public viewing din ang Cebu City LGU sa harap ng City Hall grounds para sa SONA. Sa iba pang balitang dako, Cheryl, pinasara muna ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan ang isang beach resort sa Barangay San Vicente, Olango Island dahil sa pagkamatay ng isang turista sa jumping balloon activity. Personal na pinaskil ni Mayor Chan ang cease and desist order para sa Pinky's Floating Cottage Rentals kahapon habang patuloy pa ang investigasyon sa insidente. Ayon sa polis, namatay sa ospital ang 43-year-old na si Catherine Egam pagkatapos mabagok ang ulo sa jumping balloon. Ginagawa ang jumping balloon activity kung saan ang turista ay nakahiga sa dulo nito at tatalo ng isang staff sa kabilang dulo para tumilapon sa dagat ang turista. Pero ang nangyari kay Egam ay sa balloon pa rin siya tumama at hindi sa dagat. Nakausap pa raw ng staff si Egam at sinabi nitong masakit ang lieg. Nadala pa siya sa Santa Rosa Community Hospital sa Olango Island. Pagkatapos ay nilipat sa isang ospital sa Cebu City kung saan siya binawian ng buhay noong July 19. Mao ka na ang balitang dako karong adlaw. Ikan-3 sa Sugbo. Balik sa iyo, Cheryl. Daghang salamat One News Cebu Desk Editor Dale Israel.